Umabot po sa 82 na kaso po ng dengue. Naitala po sa bayan po ng Mangaldan mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Batay po yan sa datos po ng Municipal Health Office. Bilang tugon, nagsagawa po ng fogging operation ng tanggapan katuwang po ang General Services Office or GSO sa ilang pampublikong paaralan bilang paghahanda sa pagbabalik ng face-to-face classes matapos ang pananalasa ng bagyo. Kabilang po sa mga nilinisan ang Inlambo, Makayog, Lanas at ang Talugtog Elementary Schools. Layunin po nitong maiwasan po ang pagkalat ng lamok na may dalang dengue, lalo na sa mga lugar kung saan maaaring may naiipong tubig ulan o baha na posibleng pamugaran ng mga lamoka. Ayon kay Sanitation Officer 4 Zita Lapore, mahalagang masigurong ligtas at malinis ang mga pasilidad ng paaralan kahit pa patuloy pa ang pag-uulan. Dagdag niya, dapat handa ang mga paaralan upang maiwasan ang panganib ng dengue sa mga batang magbabalik eskwela. Samantala, nakatakda pang umikot ang tanggapan sa mga susunod na araw para magsagawa ng fogging at misting operations sa iba pang pampublikong paaralan sa bayan upang masiguro ang kaligtasan at kalusugan ng mga mag-aaral at guro. IFM News. IFM News. IFM News.